Hi guys! Welcome sa kusina ni Manay Peps. Sa araw pong ito guys, magluluto tayo ng adobong sa asin or karamihang tawag ay adobong puti na sarili kong version, no? So, samahan niyo ako sa preparasyon natin guys sa ating pagluluto at para ma-share ko naman sa iyo ang version ng Bicolanang tulad ko. Salamat! Iga-igahin na lang natin konti guys. So, ayan po guys ang mga inihanda nating ingredients na gagamitin natin. Minutes later. For safety reason, gumamit tayo ng hand gloves. Ayan. So, ito ang ating pork na gagamitin. Liempo. So, ilalagay na natin dito sa paghahaluan natin. Mas masarap guys yung ganito talagang part ng baboy ang gagawin nating adobong puti. Yan, halu-haluin. Halu-haluin lang. Mas masarap guys kung mas maraming bawang. At marami din tayong prepare guys na sibuyas. Kasi yun ang magiging ano natin, pinaka sauce ng ating lulutuin. So, ito na yun guys. Tatakpan na muna natin siya. So, na-marinate na natin to guys. Tatakpan muna natin siya. Iwan muna natin siya ng hanggang 30 minutes guys. Babalikan na natin siyang lulutuin maya-maya guys. Okay? A few moments later. So, ito na guys. Prepare na natin ang ating pagsasangkutsa ng ating baboy na minarinate na natin. So, buksan natin ang kalan. Na low fire.
At ibuhos na natin to guys na baboy natin. Dami no guys. Kaya ako magluluto ng ganito karami guys, gawa ng babaunin namin to guys. Uuwi kami ng probinsya. So, ang request ng ating mga pamangkin ay magluto si tita ng adobong puti or adobo sa asin. So, ito pong lulutuin natin guys is 3 kilo po ito guys na liempo. Masyadong mahal ang liempo ngayon. Kaninang namalingki ako is 420 guys ang kilo. Sobrang gulat ko guys. Parang ayaw kong bumili. So ito guys, sasangkutsa natin to. Yung ating baboy. Para maghalo ang kanyang mga ingredients na linagay natin. Katapos nating mahalo guys, ayan, kaya siya tinawag guys na adobong puti dahil hindi tayo gagamit ng toyo. Yung iba guys, ginagamit nila is patis. Ako naman guys, ang ginamit natin ay asin na kumamit tayo ng seasoning na pampalasa niya at nag-add din tayo ng 2 pork cubes. Maglagay lang ako ng 400 ml na water. Ayan. Bubuhos natin ng ganyan. Ayan. Ayan, tatakpan natin siya guys. Para yung moisture ng ating tubig ay siyang magpapalambot sa ating karne. So, ayan, kumukulo na siya guys. Haluin muna natin ulit siya ng 1 time. At ibubuhos ko na dito guys yung ating kunting oil. Tapos guys, kaya ako naglalagay ng oil. Para po, yung taba ng liempo natin, matulungan ng oil na matunaw siya. At para mas lalong manuot yung ating mga sangkap. At ibubuhos ko na rin guys itong itong paminta nating buo. Ayan. Para lahat-lahat na. Dami no guys. Mamaya kunti na lang yan. So, dadagdagan na rin natin ng kunting asin pa. Tansyahin lang guys, baka mapaalat. Haluin. Yan. Ang bango na guys. Yan. Kaya siya tinawag na adobong puti guys, no? Kasi ang puti-puti niya. Anyway, mamaya pag na-final ng naluto yan, magbo-brownish siya. Kasi after natin na mapalambot itong baboy, ilulutuin niya sa sarili niyang mantika ang ating adobong puti. So, ayan na po guys. Tatakpan na lang po uli natin. Ayan. At hayaan natin siyang kumulo hanggang sa lumambot ang karne. Lumabas na yung kanyang mantika guys. So. 1 hour later. Masarap guys pag maraming bawang.
Tayo natin na tumula siya. Pwede na natin lakasan ng kulay ang apoy. Ngayon, ilagay na natin itong sibuyas. Yung ginamit ko guys na sibuyas, gumamit ako ng isang malaking puti at isang malaking pula. Ayan. Sasangkot siya natin siya guys. Hanggang sa maluto. Ayan, hubang-hubang na guys. Nakakagutom. So, as you can see guys, brown na siya. Yung magiging katas nitong ating sibuyas at bawang guys na linisan natin, yun ang mas lalong magpapasarap sa adobong asin natin. So yan, pwede na natin ilagay yung ating karne. Low fire lang guys. Ilalagay na natin siya. Ayan na siya guys. Ang dami ng luto natin guys, no? Pero tingnan mo, ayan na lang siya, oh. At nandito na yung kanyang mantika. Ang dami ng mantika niya. Ilalagay pa rin natin to guys. Na ganyan ko lang para maisali natin ng maayos sa kawali, no? Pero yung mantika niya dito sa kaserola, natin, ilalagay pa rin natin to guys. So, sasali na natin guys yung mantika niya. So, ayan yung mantika niya guys, oh. Lumabas na yung oil niya guys. So ito guys, lulutuin na natin yung maiga yung kanyang mantika. So later guys, ayun na, medyo nag-ano na siya, nag-crispy na siya. Siya ng ating adobo sa asin or adobo puti. Hindi ako guys na strict lang yung paggayat ng ating sibuyas para meron naman tayong makitang vegetables na. Kaya natin siya guys na. Very tender na guys yung ating pork. Many tic-tacs later. Ang sarap nito guys. Iga-igahin na lang natin konti guys. Then, okay na. So, ayan guys. Luto na. Ngayon, maglalagay na tayo sa ating presentation. Ayan. Ayan na lang guys ang natira sa ano natin. No? Adobo sa asin or adobong puti. Hindi na siya puti guys. Kasi na-fry na siya ng sarili mantika. Ayan na ang ating finished product. Ang adobo sa asin or adobong puti. Na ngayon, naging brown na.
Salamat guys sa inyong panunood.